God! Oh! Naloka sila. Oh, pak! Buhok mo. Bukod si Michael, nawawala yung lamig ko. Dapat na na nakabal. Wala malalim. Ang ina. Ay. Let's check kasi sinira mo yung aesthetic. Ay, hindi ka kita. So, Sumayaw ka na, Sol. Ding, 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 ding. hindi siya ayun. Oh, ding, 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 ding. Jigs, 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 jigs. My milkshake bring but I am is better than yours. Right. Doon na kayo dalawa. You gotta see the... Go, princess. Go, kayo tatlo. Ako na kukuha. Hindi ko alam paano ito ginagawa. Ano bang Oven brick pizza. Naging oven brick pizza na. Parang galing pugun. Cheers! Ano ba yun? Ba't may sabit? Cheers! May mga ganong ano talaga sense. Serve mo ako ha. O dahil sa cup. Hindi dahil sa cup talaga eh. Iba talaga ito eh. Waterproof ba yan? When I'm making love to you,